kay Michael Makayanan. Yun, mega shoutout Michael Makayanan. Ayun no, maraming salamat sir. Ayan na, next video. Ayan no, mega shoutout sa'yo no. At ito, kay Buloy SP. Ang ingay mo. Buloy SP. Ang ingay mo, ang sakit ko sa tainga. Ang sakit ko raw sa tainga, mga kalapatay. Tang ina, isa ring ugok. Who are you to say that to me? Utang ina nila. Pasensya na mga kalapatay. Pinagliya ako sa bukin ng baboy, mga kalapatay. What's up mga kalapatay. So today my vlog mga kalapatay. So dito tayo sa Ensonville mga kalapatay. So dito tayo nakarga mga kalapatay na syempre mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, dun sa mga kalapatay marami rin tao mga kalapatay. Syempre dito rin mga kalapatay. Sobrang daming tao mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, KFC lang sa mga kalapatay. At syempre mega shoutout sa dyan sa lahat ng mga member ng KFC no. At yun nga mga kalapatay natin, ito mga kalapatay na request to ni Primo TV na dito tayo mag-vlog mga kalapatay. So yun na nga mga kalapatay, nakarating rin tayo mga kalapatay at medyo nga naligaw tayo mga kalapatay no, kasi hindi natin alam dito mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, at syempre kasama natin si Magtanong. Ayun nga mga kalapatay no, at yun, patuloy na sila dito, patuloy na nagtatalpak sila mga kalapatay no. At yun nga pinili na natin yung mga natin mga kalapatay, yung mga netay natin. At syempre pinili na natin ng super kanal mga kalapatay. Malakas yung mga yan mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, tatlo lang sila kay natin mga kalapatay, kasi si Redbird natin mga kalapatay no, tinamahan ng one eye cold mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay na si puti ni Jojo mga kalapatay, hindi na nakaway mga kalapatay oh. Kaya matamlay si Jojo mga kalapatay. So ayun mga kalapatay na, abang-abang mo. Halika sa akin ay makinig. Ako ay may naisulat na bago sa pandinig. Ito ay para sa lahat ng mga basher sa Pinas. Ano tayo mga kalapatay? Mga kalapatay na patuloy na dumadami yung mga kalapatay, mga nagtatalpak mga kalapatay, at patuloy na dumarating mga kalapatay. At yung mga kalapatay no, mega shoutout sa mga kalapatay, sa mega shoutout sa Team Pader mga kalapatay. Yung mga kalapatay na Team Pader mga kalapatay, napakalakas sila mga kalapatay no. At yung sa puli mga kalapatay, malakas sila mga kalapatay. At yung mga kalapatay, sige talpak lang ng talpak sila mga kalapatay no. At yung mga kalapatay, nagiging palakasan ng ibon to mga kalapatay. At yung mga kalapatay, dahil sa may puling mga kalapatay no, yun mga ibon nila mga kalapatay, nagsisalabasan ng mga kalapatay. At yung mga kalapatay, syempre pinainom na rin nila siguro ng mga super kanal yan mga kalapatay, kaya sobrang nalupit ng mga ibon nila mga kalapatay, sobrang nalakas sa mga ibon nila mga kalapatay. So yan mga kalapatay, si Jojo mga kalapatay, nakapila pa rin mga kalapatay no. Ayun yung mga kalapatay no, sa ngayon mga kalapatay no, palayo ng palayo tayo mga kalapatay, sobrang layo na talaga mga kalapatay. At yung mga kalapatay, yung mga neti natin mga kalapatay, hirap na talaga sila mga kalapatay, pero mga kalapatay, lumalaban pa rin sila mga kalapatay, dahil syempre mga kalapatay, pag wala na yung neti natin mga kalapatay, mawawala na yung vlog natin mga kalapatay, matatapos sa mga kalapatay. At yung mga kalapatay, ordinate, ano tayo ngayon mga kalapatay, ordinate, Pangasinan mga kalapatay, sobrang layo na talaga mga kalapatay. Syempre, lahat tayo nag-aangad tayo na lahat ng ibon natin dumulo mga kalapatay no. At yung mga kalapatay, sana nga dumulo lahat mga kalapatay, mga ibon natin mga kalapatay. Yo mga kalapatay, yun nga mga kalapatay na. At syempre merong tayo mo rito mga kalapatay no, mayroong gusto mag-shoutout mga kalapatay. Yo kalapatay, ano yung shoutout mo? Shoutout sa Skeptron Cabas. Sama ka sa aming kapatiran. Ika na, sama ka sa aming kasiyahan. Pwede rito treat mo, pwede rito treat nyo, pwede rito maging alpaka-paro. Nolib Alpaka-paro. Ayun mga kalapatay, maraming salamat sa inyo, maraming salamat no. At yun nga, mega shoutout sa inyo no, mega shoutout sa iyo. At yun nga mga kalapatay no, dito mga kalapatay, ngayon mga kalapatay, patuloy pa rin nagtatalpak mga kalapatay. At maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta ng channel natin, ng Malita channel natin no. Mega shoutout sa lahat ng sana naman no, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko, tapos i-hit nyo yung notification bell para mag-update kayo sa natin mga video. At yun nga mga kalapatay no, sa next natin mga kalapatay, syempre mga kalapatay, meron naman tayong mga kalapatay na meron tayong pag-giveaway na ibon mga kalapatay, pero hindi pa sa ngayon mga kalapatay. Kinokondisyon pa natin mga kalapatay no, at malapit na mga kalapatay. Syempre mga kalapatay, magiging valid lang yung mga kalapatay basta naka-subscribe kayo mga kalapatay no. Please subscribe na mga kalapatay, tapos huwag nyo kalimutan i-hit yung notification bell para mag-update kayo sa natin mga video, at para maabangan nyo yung pag-giveaway natin mga kalapatay.
Sa lahat ng member ng KFC mga kalapatay, syempre mga kalapatay, KFC lang sa kalam mga kalapatay, KFC lang malakas mga kalapatay, no? At sige mga kalapatay, mega shoutout sa lahat ng mga nandito, no? Syempre, ito request natin to, kaya nandito tayo ngayon. Dito tayo sa mga kalapatay, sa Insonville mga kalapatay, nga mga kalapatay, no? Naligaw tayo mga kalapatay. Ang layo ng inikot natin mga kalapatay, no? Puso pa kami ng gas mga kalapatay, no? Mga kalapatay, no? At ito, may shoutout sa ating mga kalapatay, no? Mega shoutout kay Piggy Bara mga kalapatay. Yan nga mga kalapatay, no? Piggy Bara sa kalam mga kalapatay. At yun nga, shoutout ng mga tropa natin dito, no? At yun, sa poging coordinator natin dyan, yun, may ano tayo dyan, coordinator natin, no? Yung nabasa ko lang sa coordinator natin dito sa, sa Insonville, siya, no? Yung GM ba? Si GM, siya lang. Mega shoutout sa'yo, mega shoutout sa'yo, kalapatay, no? Mega shoutout sa'yo. May 30 yan. 30 piraso kasama na to? Ito, magkakasama yan. Tapos lagi to boss kasama doon sa Kay Pilux Sky, ito kay Joanna. Ito kay Gibara. ano mo, mga kalapatay, sobrang lakas sa mga ibon na to mga kalapatay, no? Ito kay Pilux Sky. Ayun, mega shoutout sa lahat ng sa lahat ng may-ari ng mga ibon na to mga kalapatay. At yung mga kalapatay, no? Malakas yung mga ibon na to mga kalapatay. At dito lang to sa Insonville mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, tayo naman, saksi naman natin lahat mga kalapatay na mga kalapatay, no? Etong team padir mga kalapatay ng Insonville mga kalapatay, no? Malakas talaga mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay. So yun nga mga kalapatay at si Jojo mga kalapatay nagtatalpak na mga kalapatay, no? Ayun nga mga kalapatay, sobrang talaga ng mga ibon natin mga kalapatay, no? Sobrang liliit mga kalapatay. Tapos yun nga, dasal-dasal na lang tayo mga kalapatay na makauwi pa yung mga ibon natin mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, pero contender natin dyan mga kalapatay, si Bluebar mga kalapatay, mukhang maganda naman yung performance si Bluebar mga kalapatay, tsaka si Pilay mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, makikita naman natin yung video mga kalapatay na pagdating nila bukas mga kalapatay. At yun nga, sana talaga mga kalapatay, makarating sila mga kalapatay, no? Pero mga kalapatay, darating yan mga kalapatay, pinainam natin ng super kanal yung mga kalapatay, malakas ang ibon natin mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, mukhang matatapos na naman tayo rito mga kalapatay, at mukhang uwian na naman tayo mga kalapatay. So yun na nga mga kalapatay, na tapos tayo magdalpak mga kalapatay. Sakay na, nasakay. So ngayon mga kalapatay, uwi na tayo mga kalapatay, na syempre mga kalapatay, abang-abang tayo bukas mga kalapatay. At sana naman mga kalapatay, Abang na lang bukas. kahit isang piraso lang mga kalapatay, umuwi naman kayo mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, matutuwa na tayo dyan mga kalapatay. At para maging continue uli ang ating vlog mga kalapatay, no? At yun nga mga mega shoutout sa lahat ng mga taga, no? Mga taga Insonville, ito, nandiyan sila. Ayun nga, patuloy pa rin mga kalapatay, no? Patuloy pa rin sila nagtatalpak mga kalapatay, no? Pero tayo mga kalapatay, uuwi na tayo mga kalapatay. At yun nga, maraming salamat sa inyo. Ayun nga, dito na kami. Bukas, abang-abang na lang bukas mga kalapatay. Ayan po mga ibon, good luck po sa lahat ng naka 4 laps. Happy Sunday mga kalapatoy. So yun na nga mga kalapatoy, no? Di ko alam mga kalapatoy kung matutuwa tayo ngayon mga kalapatoy, hindi mga kalapatoy, kasi mga kalapatoy, yung isa jet fighter natin mga kalapatoy, no? Nagaling sa biyahe mga kalapatoy nung mga kalapatoy nung Sabay Karanglan mga kalapatoy. Bumigay mga kalapatoy. So one icon lang siya mga kalapatoy, no? Pero mga kalapatoy, no? Ngayong umaga mga kalapatoy, pinainom ko siya kapon mga kalapatoy. Pinainom ko siya ng Cure Gold kapon mga kalapatoy. Tapos ngayon mga kalapatoy, wala mga kalapatoy, na chogi na mga kalapatoy, oh. Nakakalungkot talaga mga kalapatoy, no? Salamat kaibigan, malayo na yung kaibigan, malayo na yung narating mo. Masaya ako sa'yo kahit na yun nga sa one eye cold lang namatay siya, pero masaya pa rin ako dahil umabot pa rin siya ng Karanglan. Yun nga, kasama talaga sa pag-iibon yan, talagang sa yan. Lang siya. Nakakalungkot na pangyayari, no? Yun nga, di natin alam kung siguro baka may virus siya mga kalapatid, no? Yun nga, at sa mga sa mga nagsasakay ng mga dyan, sa mga kalapatid sa atin, kalapatoy, kalapangit. Please naman, huwag nyo natin isakay yung ibon natin pag mayroong ganung may mga karamdaman na di maganda, kasi nakakawa yung mga ibon natin mga kalapatoy. Papahawa. Bakit ganun? One eye cold lang siya, one eye cold lang. Tapos di ko nga siya nasama kagabi sa loading sa Ordaneta, dahil nga sa dahil Ordaneta Pangasinan, dahil nga sa
Yun nga, may one eye cord siya kalapatay. Tapos yun nga mga kalapatay, pinainom ko lang siya ng cure gold mga kalapatay. Kahapon mga kalapatay, ng hapon mga kalapatay, pinainom ko lang siya mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, hindi niya na kaya na mga kalapatay. Pagtingin ko sa laps ngayon, sa kulungan nila, sa ano nila, wala na mga kalapatay, patay na mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, kasama sa pag-ibon niya mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, mega shoutout tayo! Tayo! Mega shoutout kay! Reaction by ICTV! Reaction Ice TV! Ayun na kalapatay na. Shout out! Pa-shoutout Jericho Tumukugo Loof. Yan na nga ano. Pa-shoutout. Ayun na. Mega shoutout sa'yo na Jericho Tumukugo Loof. Yan, mega shoutout sa'yo. At syempre kay Saiban Buenape. Ayan, Saiban Buenape. Idol, tingin ng ibon. Baka naman, idol. Yung mga ibon natin mga idol. Kinokondisyon natin yung mga idol. At syempre mga idol, no. At malapit na tayo mamigay ng ibon mga kalapatay. Mga kalapatay, no. At yung mga kalapatay, pasensya na kayo sa ibon natin na natin mga kalapatay, no. Kasi hindi naman taga tayo big time puncher mga kalapatay. Baguhan lang tayo mga kalapatay. Yung mga ibon natin mga kalapatay, tawid sapa lang yung mga kalapatay. Pero mga kalapatay, huwag kayong mag-alala mga kalapatay. Dadalhin kayo sa sapa talaga niyan. Iahati tayo sa sapa niyan. Malapit na mga kalapatay. At yun nga, mega shoutout Sana tayo. kay Michael Makayanan. Yun, mega shoutout Michael Makayanan. Ayun no, maraming salamat sir. Ayan na, next video. Ayan no, mega shoutout sa'yo no. At ito, kay Buloy is Buloy SB. ang ingay mo. Buloy SB. Ang ingay mo. Ang sakit na sa tainga. Ang sakit ko raw sa tainga mga kalapatay. Tangina, isa ring ugok. Pasensya na mga kalapatay. Pinaglia ako sa pukin ng baboy. Mga kalapatay, sabihin mo sa akin pag nag-vlog ako mga kalapatay, I love you. Salamat sa comment ko. Ayun nga no, ayun na kalapatay no, kahit na medyo tayong mga kalapatay, medyo malungkot tayo ng konting mga kalapatay, pero kasama talaga sa pag-ibon yung mga kalapatay no. Kasama sa pag-ibon yung mga kalapatay na malagasan tayo ng ibon mga kalapatay. At yun nga no, sa lahat na nagpa-shoutout, maraming salamat sa inyo. At sa mga gusto mo magpa-shoutout na syempre, comment down below. Tapos syempre, next video, i-shoutout ko kayo mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, dahil nga sa nalagasan tayo ng ibon at yun kasama sa pag-alaga yung mga kalapatay, at tatanggapin natin yung mga kalapatay. Itlog ulit. At mga kalapatay, may mga breeder tayo rito mga kalapatay. May mga breeder tayo. At yun nga mga kalapatay no. At yun nga mga kalapatay no. Next, wala pa yung kalapatay natin. Nandiyan na ba? Wala pa. Iba yan. Hindi, nagpakawala ako mga kalapatay. Akala kasi ni Kedo nandiyan yung mga kalapatay natin. Pero wala mga kalapatay. Nagpakawala lang ako mga kalapatay. At syempre mga kalapatay no. Abang-abang tayo mga kalapatay. Baka abangon. Kanang ibo. Tara na. Let's go. So yun na nga mga kalapatay na magandang panahon yung mga kalapatay. Tapos yung mga kalapatay may pampawi ng mga kalapatay oh. At yung mga kalapatay abang-abang lang tayo no. O kaway-kaway muna rito. Kaway-kaway muna oh. Kaway muna. Mga taga-hawbil mga kalapatay no. Ay mga kalapatay, may isa na naman mga kalapatay, may padano naman mga kalapatay oh. Ano mga kalapatay? Ito mga kalapatay. Ito sa atin ito mga kalapatay. Mali pa ng mga kalapatay, iba. Napakaganda ng panahon mga kalapatay mga kalapatay oh. Kung makikita niyo yung langit mga kalapatay oh. Talaga napakaganda mga kalapatay. At yun nga no, paparating na yung mga ibon natin mga kalapatay. At ibang mga kalapatay, baka dumating na mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, hintay lang tayo mga kalapatay. Baka hintayin pa ng iba mga kalapatay. Ayun na mga kalapatay. Diba? Lalaro eh. Tara. Ayun na mga kalapatay no. Yung mga kalapatay, may dumating tayo sa mga kalapatay. Sibong natin mga kalapatay. Ayun mga kalapatay oh. Ito may isa tayo mga kalapatay. Ay si Pilay mga kalapatay. Ay si Pilay dumating na mga kalapatay no. At yun yung mga kalapatay, medyo ano siya mga kalapatay no. Medyo late mga kalapatay, pero okay lang yung mga kalapatay. At least nakawi siya mga kalapatay no. Ayan si Pilay nandiyan na. Ito na mga kalapatay, ito na. Ano mga kalapatay, kalapato. Mga kalapatay yung ano ko no, yung mga kalapato ko no, yun no. Mga kalapatay, nakakaroon na sila mga kalapatay, nakakapromisyon na sila mga kalapatay. Eto mga kalapatay na, yung tanim na kapitbahay namin dito kalapatay ng mga kamote mga kalapatay, tinitira nila mga kalapatay oh. Ito mga kalapatay, nagbubungkal talaga mga kalapatay, para siyang bulldozer mga kalapatay oh. Ang lakas kumain mga kalapatay oh. Wala pang laman yan. Ano na sila mga kalapatay na. Yun, bubugawin na natin mga kalapatay, baka bugawin pa ng iba. Mahirap na mga kalapatay, baka makatay mga kalapatay. Magsiuwi na kayo ron. Uwi na kayo! Uy! Uwi na
na kayo. Ay mga kalapatid, yung hapon mga kalapatid, nagpapastol tayo mga kalapatid, parang baka mga kalapatid, no? Bukas mga kalapatid, lagyan ito ng mga tali mga kalapatid. Ay mga kalapatid. Oh, uwi na kayo doon. Yung mga kalapatid, parang kailan ng mga kalapatid, no? Ang lalaki na nila mga kalapatid. Kayo na ganun nagaan na rin kaya? Junjun muna pa kayo, no? Wala pa sa akin. Dalawa. Ha? Sa mga kalapatid na, siyempre mga kalapatid. Di mobile mga kalapatid na. Ito mga kalapatid, nag-aabang din pala sila din mga kalapatid, no? At yun, ilan mo sa inyo? Isa. Taras kami mga kalapatid, no? Tig-isa mga kalapatid. Yung mga kalapatid na patuloy pa rin kami mag-aabang mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid, pag di sila dumating ngayon mga kalapatid, may bukas pa. Kasabihan talaga yung mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid na nakakalito mga kalapatid dahil sa daming rumoronda mga kalapatid. Kaya medyo minsan naguguluhan talaga tayo kung ay sila na ba. Pero yung mga kalapatid na sa akin, isa din mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, mga jet fighter natin mga kalapatid, syempre uwiin mga kalapatid. Kasi nakainom na super kanal yun mga kalapatid. Malapit talaga yun mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? At hintay-hintay lang talaga mga kalapatid kasi ito alas 8 na mga kalapatid, no? Tara na, dumating na. May isa na kayo mga kalapatid, handfeed mga kalapatid. Ayun nga, may dumive sa atin mga kalapatid pero umikot pa mga kalapatid pero mukhang dumiretso lang mga kalapatid, no? Mukhang sa kapitbahay na naman natin yung mga kalapatid. Mukhang wala talaga mga kalapatid, di na tayo uwihan mga kalapatid. At eto na yung mga ano ko mga kalapatid, mga palaki ko mga kalapatid, oh. Paparating na sila mga kalapatid, oh. Ayan mga kalapatid, oh. Ay mga jet fighter din yung mga yan mga kalapatid. Pinainom ko ng tubig sa kanal yan mga kalapatid. Eto na yung makulit ko mga kalapatid, oh. Mga kalapatid natin, may visit tayo rito mga kalapatid nga. Dahil sa Hobil mga kalapatid, no, mga kapitbahay lang din natin dito mga kalapatid na nag-iipon din mga kalapatid, no. At yun yung mga kalapatid, kung makita nyo yung message niya, ay yung comment niya mga kalapatid. Ayan mga kalapatid, at syempre mga kalapatid, dahil nandito siya mga kalapatid, nag-visit sa akin dito mga kalapatid. At dalawang ipon pa yun. May isa tayo mga kalapatid. Magsakit ka mga kalapatid, no. At yun nga, sino ba to? Sino ba dumating ito? Wait lang ha. Ay, sino nga ito, wifi natin mga kalapatid. Dumating na rin mga kalapatid, no. At yun yung mga kalapatid, at kahit medyo late sila mga kalapatid, at least dumating mga kalapatid, at syempre tuwang-tuwa tayo dyan mga kalapatid. Masaya na tayo dyan mga kalapatid, no? Dumating yung isa natin mga kalapatid. Syempre mga kalapatid, yung inasa natin ano mga kalapatid, no? Contender natin mga kalapatid na si Blooper mga kalapatid. Wala pa rin mga kalapatid, pero okay lang yung mga kalapatid. Maghihintay tayo mga kalapatid. May bukas pa mga kalapatid. So ito na mga kalapatid, no? Topic tayo mga kalapatid natin yung mga kalapatid natin. Dito may lupis tayo ngayon mga kalapatid na si Junjun Boy Nabi mga kalapatid. At yung mga kalapatid dahil andito na mga kalapatid. Meron kayo shoutout. Wala kayo shoutout dyan? Yung background natin bago sa may shoutout dyan. Ang ganda ng background namin dito mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? Dahil mga poor lang kami mga kalapatid. Pati ibon ko mga kalapatid, poor din mga kalapatid. At ito mga kalapatid, no? Meron tayo ibibigay sa kanya mga kalapatid. Mga kalapatid na may bibigay tayo sa kanya mga kalapatid, no? Ito mga kalapatid na combine mga kalapatid, no? Ito yung mga stock bird natin mga kalapatid. Ito mga kalapatid, no? Ito, pasensya ka na rito ha, kasi ano, medyo may tayo pa tayo. Hindi pa tayo nakapaglinis ng look. Ito mga kalapatid na ibibigay natin mga kalapatid, no? At ito ibibigay natin sa kanya mga kalapatid. At yun nga, atlet na trip din nila mga kalapatid. At yun nga, nagkapunto na kayo mga kalapatid. At okay nga mga kalapatid. At syempre mga kalapatid, no? Sa mga gusto humingi ng ibon mga kalapatid, comment lang kayo mga kalapatid. At kung mayroon tayong stock bird pa mga kalapatid, at kung mayroon pa tayong sobrang ibon mga kalapatid, at iba ito mga kalapatid sa parapol natin mga kalapatid, no? May parapol tayo mga kalapatid, pero hindi pa ito ngayon mga kalapatid, hindi pa yun mga kalapatid. At ito nga dahil sa dito lang mga kalapatid, malapit lang sa amin mga kalapatid, at tumirit sa atin nga, binigay natin sa kanila. So yan, ano masabi nyo? Okay lang ba yan? Okay lang? Ayan. Ay nga na. Ano patuloy tayo mag-aabang mga kalapatid. Yung mga kalapatid, nakadalawa na tayo mga kalapatid. At isa na lang mga kalapatid. At sana mga kalapatid, no? Yung contender natin mga kalapatid, umuwi siya mga kalapatid. Ayun nga. So yun nga mga kalapatid. At may isa naman tayo mga kalapatid, no? Ito na. Ito na mga kalapatid. Ano siya mga kalapatid? Dumating na mga kalapatid. Ano mga kalapatid? So kompleto na tayo mga kalapatid, no? Kompleto na tayo mga kalapatid. Asan na yun? Wait lang ha. So, yun na mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid. So, kompleto na mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid. Tuwang-tuwa na naman tayo mga kalapatid. At nanulupit ka talaga ng ibon natin mga kalapatid. Yung mga kalapatid. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Mga kalapatid. At binalikan nyo ako mga kalapatid. At umuwi kayo mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid, no? At yun nga mga kalapatid. Dahil sa nagsiuwian na sila mga kalapatid. Kanina may visit tayo kayo ng mga kalapatid, no? At yun nga mga kalapatid. Heto na mga kalapatid. At hanggang dito na lang ito mga kalapatid. Tatapusin na natin ito mga kalapatid, no? At see you next vlog mga kalapatay. Bye!